Hindi nabawasan yung radiator eh. Sige ha. Tubig. Laman ng makina. Palit. Kaya mo muna, tubig naman yung isasalo mo pa. Tubig oh. Tubig? Bakit? Sir, sis. Hindi ko alam yan. Basta ko yun ha. Sira talaga makina nyo, sir. Tayo na. Ay, hindi namin alam yan kasi nila dito yun. Ganito na eh. Global pa naman sir. Global pa naman ang gumamit. Di ba't sa stick niya langis? Hindi. Siyempre, may laman yan eh. Laman yan sir. May laman yan. Itim talaga makina niya. Kasi, yun lang is, nasa ilalim. Di ba? Pa rin? Dami puro tubig talaga. Dapat sinahod nyo pala kung ilan ang laman. Kung ilang timba, ilang litro. Baka sa drain plug to sa ano? Hindi, engine yan. Radiator, nandun lang eh. Tapos yung hydraulic, ito. Sir, buksan nyo nga yung ano sa ibabaw, yung takip, para yung pressure niya eh. Ah, bukas na. Baka wala nang langis, tubig na nilagay. Baka. Kaya pala, Kinalawang yun doon no? kaya pala nag-hard starting siya. Siyempre, kinalawang na. Kinalawang kuhan. Eh, wala pa na. Langis. Langis na yan. Wala pa rin. Tubig pa rin. Unti-unti na yung langis dyan. Baba. Ayos. Malapot kasi yung langis niya, kaya daig na ano. Kaya siya hard starting kasi siyempre, tubig eh. Buwan ka dito magkalat. Tuloy pa rin naman yun. Malapot kasi masyado yung langis niya. Kaya ganyan. Dito niya. Marami pa yung tubig ha. Wala ang atin niya. May bukal yata yung dilalim eh. Baka wala ng langis sir eh. Hindi langis naman, di ba? Hindi sir, kasi sa pagkasisinundot mo ang langis, talagang didikit kagad dyan sa ano. Lapot. Nalapot na oh. Magkano yung green Tignan. Sir, tignan nyo, parang wala na. Ayaw naman guys. Ang dahil naman ano, konti lang ang ano. May panundot din sir. Ha? Yung pag-ayalambre dyan. Ili-track mo muna doon, kumakayaan.